mga ka-taxpayer kong minamahal. Pag-usapan natin, kasi maraming gustong marinig yung aking opinion, kaya minabuti ko na gumawa ng bidyong ito. Ito ay aking reaksyon dun sa nangyaring hearing sa House of Representatives na pinamumunuan ni Congressman Salceda, inatinan ni Congresswoman Garin at Congressman Nograles tungkol ito sa problema ng Megaworld. Galit na galit si Kevin at saka si Andrew Tan dahil bilyon ata ang nawalang opportunity dun sa nangyaring tawag nila ay panghaharas ng BIR sa kanila. Actually ho, mga ka-taxpayer ko minamahal, gusto kong malaman ninyo na ang opinyon ko rito ay hindi lang naman Megaworld ang involved. Ang involved dito ay sambayan ng Pilipino at itong problemang to ay kumakatawan sa talamak na problema sa BIR. Isa ho itong ginagawa ng BIR na sa palagay ko ay hindi ho makatarungan at naniniwala ako sa sinasabi ni Kevin Tan at ni Andrew Tan na talagang harassment. Pag-usapan natin yung mga ilang punto na nabanggit dito. Sabi po kasi dito, unang-una, ang talagang issue is yung media release. Ayan. Nag-leak daw yung media release. Yan yung una eh. Nawala na yung discussion dun sa media release kasi kung na-discuss sana ng maayos yung media release, nalagyan ng solusyon. Kasi po, ang sabi ng BIR is, hindi naman namin sinasadya na leak yung invitation. Nakakatuwa. Natatawa ako kasi na-leak yung invitation. Paano malilik yung invitation? Halimbawa, may birthday party yung anak mo. Nagpadala ka ng birthday invitation. Umating kayo sa party ko, di nagpadala ka. Leakage ba yun? O kaya may wedding. Okay? Inimbitahan mo yung ninong at ninang, nagpadala ka ng invitation. Oh, meron kaming invitation dito. Pinadalan mo. So, hindi leakage yung kasi ikaw mismo yung nagpadala. Dito sa puntong ito, nakapagtataka yung invitation nakapost sa BIR website. At nakasulat dun, sino ang mga iniimbitahan, saan sila mag-meet, anong oras sila mag-meet para isarado yung opisina ng Megaworld. So, kung merong invitation, iniimbitahan mo yung mga media na hindi mo nga kilala. Wala nga yung mga pangalan ng media, hindi nga siya RSVP. Open to all eh. Pumunta kayo, basta kayo ay media, punta kayo. Oh, edi invitation yun. So, hindi nagkaroon ng leakage. Talagang ipinablish. Yun yung dapat eh, na ma-establish. Nawala yung topic dun. Nawala. Pero maraming nag-iisip na talagang hindi siya leakage. At maraming nababastusan na ang sinasabi dito, ito ay leakage. Niyuyurakan ang mga kaisipan ng mamayang Pilipino, kung gano'n nasasabihin mo. Pwede mo namang aminin na nagkamali po ako, na-i-post ko yan, dapat ko yan ipamigay RSVP. Sana gano'n man lang. O, susunod na tanong natin dito, mga minamahal kong ka-taxpayer, is 26 ang letter of authority na ibinigay sa grabe, 26 letter of authority. I-discuss ko rin pala, nakalimutan ko isulat dito, yung tinatawag na joint venture JV. Okay? So, 26 is LOA. Binigay doon sa Megaworld. Grabe! Kada project daw. Base dito sa sinasabi nilang meeting dito, nakuha nating impormasyon, kada project merong LOA. Ang sabi ng batas natin, under Section 235, mga ka-taxpayer kong minamahal, ang sabi dyan is, isang taxpayer, isang LOA. Bakit 26? 'Di ba? So, questionable na kagad eh. Doon pa lang dapat mayroon ng maparusahan dyan. Bakit 26? Ang sabi ng tax code, isa lang sa bawat taxpayer. So, pag sinabing taxpayer, isa lang yung TIN yan. Diba? So, dyan pa lang, meron na kagad makikitang anomalya. Dapat ito ay iniimbestigahan ng ating Department of Finance at ng ating Kongreso, lalong-lalo na ang Ways and Means. Dapat sumama na rin ang Senado, yung Ways and Means ng Senado, isama na rin, okay? So, sa aking pananaw, napakamali, napakamalisyoso, at napaka-questionable, ayan, yung nangyayari. Sana masolusyonan to, lalong-lalo na ng mga taong involved sa BIR. Ano po? Susunod nating pag-aaralan, mga ka-taxpayer kung mahal, may LOA, ang sabing ganun eh, may LOA nga eh. Ayaw sumunod dun sa i-audit eh. Ha? Ayaw sumunod. So, i-close namin yung ang company, yung Megaworld. Ang question dyan, mga ka-taxpayer, kung minamahal, napakasimple lang. Kasama ba sa remedy ng BIR kapag ikaw ay na-issuehan ng letter of authority? O nga pala, bibigyan ko kayo ng libro, letter of authority, kung gusto ho ninyo, eh, mag-PM lang ho kayo o tawagan o i-text nyo lang ho yung mga numbers na nag-a-appear dyan. Ano po? Malapit na ho mag-issue na naman ng letter of authority ang BIR sa 2021 at lalabas ang letter of authority next month, June, July, or August. So makakaasa ho kayo kung nakareceive na kayo ng letter of authority last year or last year, makakatanggap din ho kayo uli ng letter of authority. Paghandaan na po ninyo. Huwag ho kayong maglagay. Kasi pag naglalagay ho kayo, eh, pinalalaki nyo lang yung apoy, imbis na patayin ho natin. Ano? So, ngayon, ang pinag-uusapan ho is, may letter of authority ka, eh, ayaw sumunod nung taxpayer o nung Megaworld sa sinasabi dito sa mga bidyong to, ayaw sumunod eh. Binigyan namin ng first notice, binigyan namin ng second notice. So, i-close namin. Ayaw niyang ipakita yung kanyang libro, ayaw niyang ipakita yung kanyang tawag nito, records, accounting records. Remedy ba? Yun yung tanong ko eh. Remedy ba? Isa ba sa mga remedy sa letter of authority kung ayaw magpa-audit ng taxpayer na isarado mo siya? Hindi ba? Isa ba yan? At isa ba sa mga remedy, dalawa yung remedy, na ipahiya mo siya sa madlang people? Ha? Hindi lang sa madlang people, eh, sa buong universe eh. Pinahiya mo eh. Kaya nagbabaan yung shares of stock, nag-alisan yung investors, hindi na bumili yung mga bibili ng condominium. Doon nagagalit yung si Kevin Tan at saka si Andrew Tan, yung mga may-ari. So, ang tanong dyan, kung kayo ay naniniwala, mga ka-taxpayer ko, eh, ako hindi naniniwala na hindi nakasama sa remedies ng BIR pag hindi ka nagbigay ng books of accounts, at saka accounting records during LOA investigation na ipahiya ka sa pamamagitan ng closure at immediate release ka ng BIR. Hindi ho kasama yung dalawa. Immediate release ka at i-close yung company mo. Wala hong ganong rule. Wala. Nasa tax code man siya o nasa administrative regulations ng BIR, wala pong ganong rule. Kung kayo ay may nalalamang ganong rule, eh pwede ho ba? O kayo nagdi-disagree sa akin, eh pwede ko kayong mag-comment sa ilalim. At turuan nyo po ako. Gusto kong matuto sa inyo. Okay? So, yan po yung wala doon sa diniscuss. Dapat diniscuss ho yan eh. Remedy ba ng BIR ang magpasara kapag ayaw magbigay ng books of accounts at records ng taxpayer? Number 2, remedy ba ng BIR na pahiya ang mga taxpayer ng LOA na ayaw magbigay ng libro at books sa pamamagitan ng pagkuklose sa kanila at bago sila i-close ay i-advertise sila sa BIR. E milyon-milyon ho yung nanonood o naggumagamit ng BIR website. Yun ho yung dapat nating tutukan dito. Okay? And number 3, nauwi yung usapan sa JV. Joint Venture ng Bases Conversion and Development Authority and Megaworld. Kasi daw sabi, kaya isasara kasi yung joint venture ng Megaworld at saka BCDA ay hindi nakarehistro sa BIR. Ang sabi naman ng lawyer nung Megaworld, eh, hindi naman nirehistro yan, kaya hindi naman namin nirehistro. Ito yung ang sa akin lang, ito yung opinyon ko. Ang pagkakaalam ko, basta yung entity, whether JV siya, kasi ang JV is under corporation niya, kung mababasa nyo yan eh. Kung siya ay kinukonsider na corporation unregistered, okay? Eh siya ay subject sa tax. Sabi, any person subject sa tax must register with the BIR. Eh ang JB ba subject sa tax? Yun ang sususugan natin. Ang JB ba o joint venture ng BCDA at saka Megaworld ay subject sa tax? The answer is yes. Why? Kasi yung mga kontratang pinapasok nila subject sa DST. Eh, ano ba ang DST? Documentary stamp tax. O di subject siya sa tax. Yung binayad niya sa empleyado, subject sa withholding tax. Yung binayad sa supplier, subject sa withholding tax. So, yung pagbebenta niya ng condominium units, kung binebenta naman yan, exclusively ng Megaworld at o ng BCDA separately, ay silang dalawa. Pero pinag-uusapan yung JB, yung pagka-partner. Yung JB ba ay separate and distinct sa Megaworld at saka sa BCDA? The answer is yes. JB can be considered as a person. Kakaiba siya dun sa incorporators. O, so therefore, since ang JB ay subject na kagad sa DST, paggawa pa lang ng JB, subject na sa DST. Therefore, kailangan siya magrehistro. So, ang i-close hindi ho Megaworld. Hindi ho ang BCDA kasi ang may kasalanan yung JV. So, hindi dapat i-close ang Megaworld at saka ang BCDA. JV yung joint venture. So, mali ho yung, sa aking pananaw, mali ho yung pagkaka-execute nung closure. Ang i-close dapat, sir, ang JV. Yun ho yung maliwanag sa ating batas. Diba? So, dapat liwanagin yun eh. Oh. So, since nagkasalayo yung mga BIR officials, ayan, sabi ho ng batas natin, ayon ho sa Section 270 and 269, pwede ho magsampa ang Megaworld ng separate case o complaint. May tatlong klaseng complaint kasi, administrative, civil, pwedeng kumuha ng damages, cash, doon sa mga involved na BIR official. Pwede rin hong ipakulong, criminal complaint, ang Megaworld. Hindi ko lang alam kung gagawin ng Megaworld ho yun. Pero yun ho yung available remedy o remedy sa Megaworld. O makapapansin ho ninyo dyan, mga ka-taxpayer kung mahal. Bibigyan ko lang ho kayo ng warning. Yung pong mga nagbebenta sa Lazada at saka sa Shopee, mag-ingat ho kayo kasi may kumakalat hong access letter. Ayan. So, kung kayo po ay makatanggap ng access letter na ganito hong klase, eh mag-ingat-ingat ho kayo kasi this is a tax evasion proceedings. Okay, kasama ho sa tax evasion proceedings. So, kung meron ho kayong ganyang problema, eh pwede ho kayong pumunta sa aking opisina at pag-usapan ho natin yung problema nyo. Pwede nyo ho akong i-text o i-PM tungkol ho dyan. Okay. So, sa nangyayaring pong ito sa Megaworld, malaki ho ang epekto nito sa maliliit na taxpayer. Natatakot ngayon ng mga taxpayer na baka gawin sa kanila. Wag ho kayong mag-alala, mga minamahal kong taxpayer, kung tayo ho ay mag-unite, mag-work together, pwede ho nating proteksyonan ang isa't isa. Okay? So, sa mga gusto hong kumuha ng libro ko, Bookkeeping Regulations, ito po ipinamimigay ko ng libre, PDF nga lang po. Ayan. Ayan. So, gumagawa rin ho ako ng tax accounting manual, customize ho, para hindi na ho ma-disallowed ang inyong purchases or inyong expenses dahil ho kulang ang documentation nyo o mali yung documentation. So, with that, mga ka-taxpayer kung mahal, peace and happiness be with you for life. Panoorin nyo ho yung aking video na paraiso at saka yung lupain. Kasi po, meron pa ho tayong tax amnesty hanggang ngayon. Hanggang June 2023. Thank you and peace be with you for life.